Hello guys, magandang araw, magandang gabi. Welcome sa tutorial ni Artisan Art. Para ito guys sa mga gumagamit ng Filmora X. So panoorin niyo ito. At para malaman yung paano gagawin. Pero bago ang lahat, tayo po muna ay mag-i-intro. Pasok. Unang-una guys, nakikita nyo ito video ito guys, ang smoke. Kung gusto nyo malaman kung saan kinuha to, meron pong link sa description sa baba. Yan, sa baba. Yan. Yan po, libre yan. Okay? So, ang susunod po natin gagawin ay magbukas tayo ng title. Ito po ang pili natin. Default title, ilagay po natin dito sa timeline. And then, edit natin. Double click. Ilagay natin. Kayo na bala kung gusto nyo ilagay nyo. Pero ako ilalagay ko for the sake ng tutorial na to. Subscribe. Then pili kayo guys ng inyong font. So ang pinili ko guys, impact. Impact guys ha. Hindi impact to. Wait. Hanapin natin impact. Yan. Then lagyan natin siya ng pinakamalaking font, 150. So ayan, nakikita nyo guys. Subscribe. Okay. Press nyo okay. Yan o. Kita nyo okay. Yan. Press nyo okay. And then balik tayo sa media. Ibaba natin sa timeline itong ating video na smoke. And then 920 by 1080. Yan. And then drag natin yung title guys, kasing pantay nitong video ng smoke. So subukan natin i-play. So wala. Okay, balik natin. Alam nyo gagawin nyo guys, double click dito sa smoke. And then sa compositing ito, nakikita nyo guys, compositing. Okay, hanapin natin ang skin light. Okay. Yan. Then okay. So subukan natin play. Ayan na siya guys. Yan na. Okay. And then dito sa smoke guys, sa animation niya, mag-customize tayo. Okay? So, sa pinakadulo guys, yan, lagyan natin siya ng keyframe. Yung sa pinakadulo guys, sa kanan. Okay? Add natin. And then, i-zero natin to guys. I-zero natin. Okay? Ang opacity. And then, ibalik natin sa gitna. Yan guys. Ilagay natin opacity sa 100%. Then okay. Subukan natin. Ayun guys. Okay na ang ating subscribe na smoke text. So maraming salamat po sa inyong panonood ulit ng aking video tutorial gamit ang Filmora X. So shoutout sa lahat at maraming salamat po. Ciao baby.